Mathematics may not teach us how to add love or subtract hate, but give us hope that every problem has a solution. I'm Vali Scala and you're watching Online Klase sa New Normal. Ito ay hatid sa inyo ng ang Ginoong Manula TV at ng ICTED, Institute of Science and Technology, Quality Private Education Within Reach. So ang pag-aaral natin ngayong araw is about Lesson 7, Representations of Rational Functions. So kung nung last time is diniscuss natin yung pagsosolve ng rational inequalities and rational equation. So ngayon naman is magagraph naman tayo ng rational functions. So before we go to the graphing of rational functions, so let's know first the learning objectives of this lesson. So at the end of the lesson, the learner is able to represent a rational function through its table of values, graphs, and equation, and solve problems involving rational function. Okay? So next. So definition. See, a rational function is a function of the form f of x is equals to p of x over q of x. A few moments later. Joke lang. So, ano yan? Ulit tayo. Meron lang kasing umabala sa ating discussion. So, let's start ulit. So, a rational function is a function of the form f of x is equals to p of x over q of x, where p of x and q of x are polynomial functions. And q of x is not the zero function, or q of x is not equal to 0. So the domain of the f of x is all values of x where q of x is not equal to 0. So binalikan lang natin yung about dun sa rational function. So dinefine natin ulit para malaman nyo ulit yung about sa rational function. So kung babalikan natin yung last lesson, si rational function is yung kanyang numerator and denominator ay polynomial functions. So for example ng mga polynomial expression or rational expression. So ibig sabihin, si p of x yung nasa taas is yun kunwari, mga x squared, yung ang exponent, may exponent, yung ating variable. So, yung mga algebraic expression, so i-count as polynomial functions. So, di ba may mga linear, quadratic, mga ganon. Then, yung denominator natin, ganon din. Pero, dapat si q of x daw, or yung denominator natin is not is 0. Okay? So, bawal maging, ang q of x natin maging value ay 0 kasi nagiging undefined yung ating rational function. Okay? So, ibig sabihin, lahat ng values ng x ay hindi dapat maging 0 yung ating denominator. So, kaya, q of x is not equal to 0. So, gets? So, proceed tayo sa next. So, tumungo tayo sa scenario involving rational functions. So, nakalagay dito is average speed or velocity can be computed by the formula s is equals to d over t. So, yan daw yung formula for computing the average speed. So, ginamit yun natin yung velocity na formula. So, salit na speed yung ginamit natin, velocity. So, dito sa ating speed yung gagamitin natin. Kaya, letter S. Okay? So, S is equals to D over T. So, consider a 100-meter track used for foot races. So, the speed of a runner can be computed by taking the time for him to run the track and applying it to the formula S is equals to 100 over T since the distance is fixed at 100 meters. So, dito, binigay na yung formula. Then, binigay na din yung formula para madali nating i-represent sa rational function. So, si S is equals to 100 over T is a rational function. Okay? So, gumamit lang din siya ng ibang variable to represent the rational function. So, ibig sabihin, si S ay pwedeng tawaging y values. Samantalang si T is the x values. Okay? So, yan.
So example number 1, represent the speed of a runner as a function of the time it takes to run 100 meter in the track. So sagutan natin yung first example. So ano ba yung gagawin natin sa example number 1? Okay. So tumungo tayo sa solution. Okay. So according to the problem, so kailangan daw nating i-represent the speed of a runner as a function of the time it takes to run 100 meters in the track. So, para hindi tayo malito, ang gagawin natin is, palitan na lang natin si t as x. So, nakalagay dito, let x represent the time it takes the runner to run 100 meters. So, ibig sabihin, si x yung magiging time natin. So, meron na naman tayong typographical errors sa ating module. So sa libro ko lang din naman to tiningnan or kinapi. So, possible na magkaroon nga ng typographical errors. So, hindi naman lahat tayo perfecto. So, yan. So, next. So, then the speed can be represented as a function s of x as follows. So, sa s naman is naging pangalan na siya ni function. So, ibig sabihin, magiging result ng dito is yung ating velocity or yung ating average speed pag nakuha na natin si x. Okay? So, kumbaga, yung makukuha natin result, siya yung maging value ni y. So, dito, si s, naging pangalan ni function. Okay? So, huwag kayong malilito ha. So, kung titingnan nyo yung formula natin kanina na 100 over t, so, similar siya doon sa structure na s is equals to d over t. So, relating the speed, distance, and time. So, sa atin, transfer natin as function yung formula kanina ng si s is equals to 100 over t. Okay? So, ginawa natin ganito. S of x is equals to 100 over x. Okay? Okay, next. So, na-represent na natin as a function yung ating problem. So, given naman din yung problem, kaya madali natin siya na-represent. Okay? So, yung 100 meters kanina, siya yung pinaka-distance, fixed distance. Kaya, naging 100 over x. Okay? So, next. So, example number 2. Continuing the scenario above, construct a table of values for the speed of a runner against different run times. Okay. So, mag-create tayo ng sarili nating table of values para dito. Okay. So, proceed tayo sa solution. So, before we go to the table of values, so nakalagay dito is a table of values can help us determine the behavior of a function as the variable x changes. So, kasi, di ba, pag nilocate na natin yung mga points dun sa ating, pag ginarap natin sa Cartesian plane, makikita natin kung ano yung mga curve niya or yung pag pinagduktong-duktong natin yung mga points, ano yung magiging result niya. So, ginagamit yung pag-graph, di ba, sa mga survey, di ba, pag sukat ng mga growth, yan, mga ganyan sa population. So, yan. So, yun yung gamit ng graphs. So, may trivia dito. So, the current world record as of October 2015 for the 100-meter dash is 9.58 seconds set by the Jamaican Usain Bolt in 2009. So, as of now, or sa pagkakaalam ko, hindi pa siya nabibreak yung record na to. So, galing ni Jamaican. Jamaica na taga Jamaica. So, si Usain Bolt. So, okay. So, let's proceed to our table of values. So, we start our table of values at 10 seconds. So, the table of values for run times from 10 seconds to 20 seconds is as follows. So, may given na table for the problem. So, ito yung mga assumed values from 10 seconds to 20 seconds. So, tingnan natin. So, sabi diyan, nakalagay na daw yung runtime, pero i-solve pa rin natin. Okay? So, hindi ko muna ipapakita yung result ng ating S of X. So, i-solve natin siya sa okay? So, lahat ng sagot natin is tawag dito, i-round up natin into decimal places. Pero, nakadepende po yun sa magiging sagot ng ating
S of x. Kasi, maaaring yung sagot natin is sakto. Kunwari ay, yung whole number ang lumabas or natural number. Tapos, kung may decimal man siya, kunwari isa lang decimal, so isang decimal lang yung lalagay mo. Pero kung lumagpas siya ng 3 or 4, 5, 6, etc. So, iraround off natin lang siya sa 2. Okay, kumbaga, round off the answers into decimal place if possible. Okay? Or as necessary. So, next. So, ito yung mga values na gagamitin natin for x. So, meron tayong 10, 12, 14, 16, 18, and 20. So, isosolve natin yan dito sa aking blackboard. Okay? Okay. So, let's try to solve the values of s of x or the y. So, kung ito-translate natin si s of x, magiging y siya. Okay? So, hanapin natin yung kanyang kapartner ni x. So, kailangan may kapartner para mag-graph siya. Pero pag wala talaga siya, alone talaga siya. So, hindi mo siya may graph. Okay? So, kailangan mo siyang hanapin yung kapartner niya para mag-graph natin. Okay? So, gamitin natin yung function kanina na s of x is equals to 100 divided by x. Okay? So, ginamit natin as x sa halip na t. Okay? So, equals. So, ang gagamitin nating value ay 10. So, the first value is 10. So, substitute lang natin sa x. So, 100 divided by 10. Okay? So, para mas madali, cancel out si 0. So, natira ay 10. So, ang sagot dito ay 10. So, 10 meters per second. Tama? Okay. So, next. So, ito yung unang value. Okay? So, 10. Sulatan natin. Next. So, shortcut na natin. So, S, 12 is equals to 100 divided by 12. So, ano kaya ang sagot? So, sa tingin nyo, anong sagot? Okay, so ano kaya ang sagot sa 100 divided by 12? So, pwede kasi natin siyang i-lowest term. So, we divide natin sa, ano pinakamalapit? 2. So, magiging 50 over 6. Pwede pa siyang i-round off. So, divide by 4 na nga lang. So, para hindi tayo mahirapan sa pag-divide. So, divided by 4. So, 25 divided by 4 over 3. So, divide natin si 25 over 3. So, pwedeng i-diretso nyo lang sa calculator. So, ang final answer natin ay 8.3, ayan, 33. So, 2 decimal place lang yung kinuha natin. Kasi may kasunod pa yan. 3, 3, 3, 3, 3. So, di ba, pag tayo nagra-round, sinusulat natin yung pag masyadong mahaba na, gumagamit na tayo ng mga ang tinatawag na pin column. Okay? So, pwede natin gawin ay, so, yan. So, gumagamit tayo ng pin column pag umuulit, di ba? Okay. So, pwedeng gana. Pero, dahil nga dito, 2 decimal places ang lalagay natin. I-round off na natin. Wala na tayong gagamitin na pin column. So, 8.33. Okay? So, yun yung second value. So, 8.33. So, next. S of 14. So, 100 divided by 12. So, divided by 2. So, 50 over 7. So, 50 din, 50. But 12, 14 pala. Yan, divided by 2. Di tama na. 50 divided by 7. So, ano kaya ang sagot? So, sagot niya ay 7.142857. Okay, umuulit siya. So, repeating decimal. So, pwede natin siya i-transfer as or i-approximate natin as 7.14. Okay? So, lagay natin 7.14. Okay, next. Next is 16.
Sir, bakit nyo pa pinapakita yung lowest term niya? Eh, ah, eh, decimal din naman ako pupuntahan nitong 100 divided by 40. So, pinapakita ko lang para, kunwari, ah, manual computation yung ginagawa nyo. So, tapos wala kayong calculator. So, mas, or madali nyo malalaman kung ano yung sagot kapag nagmamanual kayo or wala kayong gamit na calculator. So, paano kung sa exam pala walang calculator? Sino mahirap? So, kaya, dapat alam nyo kung paano mag-round off or mag-lowest term yung ating term. Kasi baka mamaya, hindi pala kailangan, hindi pala required or hindi pala pwedeng gumamit ng calculator sa exam. So, yan. So, nakadepende po kasi sa subject teachers nyo kung pagagamitin kayo sa exam or nakadepende po sa content ng exam. Okay? So, kung medyo mahirap talaga siya, kailangan na ng calculator. Okay? So, kung manual computation, so kaya ang ginagawa ko, nilo-lowest term ko siya para mas madali siyang i-divide. Okay? So, next. 16 tayo. So, divided by 4. So, sagot din ay 25 over. Okay. So, 25 divided by 4, ang sagot ay 5.5555. Okay. So, 55555. So, umuulit siyang 5. Okay. So, pag transfer natin siya as approximately or 2 decimal places, maging 5.56 siya. Bakit? Kasi di ba umulit siya 5, 5, 5, 5. Eh, 2 decimal places lang. So, si 5, pag 5 pataas yung kasunod ng pangatlong number sa decimal natin. Kasi di ba, i-round off natin as 2 decimal places. So, pag ni-round off natin, magiging 0 to. Kasi 5 pataas siya. Pero pag 4 pababa, okay, retain siya, hindi siya mag-a-add ng 1 dito. So, magiging 6. Kasi 5 plus 1 is 6. Ay, wala na siyang kasunod. So, ibig sabihin, si 5.56 ang equivalent ito. Okay? So, gumamit tayo ng bin column dito kasi marami. Parang dito sa kanina. So, pwede natin gawin dito ay pero ilalagay natin siya as approximate 8.33. Okay? Kasi may kasunod pa. So, nilagyan ko lang siya ng ganito. Pero, pwede ang final answer ay ito. Pinakita ko lang. So, di ba? 5.55555 yan. Tapos ginawa kong 5.56. Okay? So, yun sa calculator, kaya nalabas ay may 56, may 6 na sa dulo kasi hindi na niya kaya yung may limit din yung decimal places niya. So, kaya automatic round off na yung nasa calculator. Kaso, mahahaba yung 5. Tapos ang huli ay 6. So, kaya baka sabihin nyo, hindi siya repeating decimal. Kasi 6 yung lumalabas sa calculator sa dulo. Okay? So, next. So, 5.56 ang sa 16. The next is 18. So, sulat natin dito. 18. So, 100 divided by 18. So, round off natin. Magiging 50 divided by kasi dinivide ko sa 2. So, 50 divided by 9 is equals to okay. So, 50 divided by 9 ay mali pala. Sorry. Kamali ako dito. Di pala 5.56. Dito pala yung sa kabila. Dito ako. So, ito ay 6.25. Kasi di ba 6 times 4, 24. O nga naman, 25 na. So, sakto siya. 6.24. Okay? So, lagi nyo i-check yung ating ito. So, hindi ko kasi pinakita yung manual computation niya. So, medyo mahaba kasi. So, kailangan shortcut ko na. Okay? So, 6.25 yung sagot. So, next. Dito naman, 50 divided by 9 ang sagot ay yung kanina. 5.5. 5.555. Tapos, ang approximate na natin ay 5.6. So, babagoy natin ito. So, ito ay 6.25. Then, ito ay 5.56. Okay? So, next. Last, 20. So, S20 is equals to 100 divided by 20. So, cancel out.
Yung 0. So 10 divided by 2 is 5. Okay? So S20, S16, S14, ano ba? Okay. So nakuha na natin yung values natin. So, yan. Okay. So check natin kung tama yung sagot natin. Okay. Kung titingnan natin yung table ngayon, so yan, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So kung titingnan natin dito sa board, so hindi niyo makikita dyan. So 10.8, 10, 8.33, 7.14, 6.25, 5.56, and 5. So tama. So ang gagawin naman natin is next. So example number 3. So kadugtong lang to ha. Magkakadugtong lang yung example natin. So plot the points on the table of values on a Cartesian plane. So determine if the points on the function follow a smooth curve or a straight line. So titingnan natin. So igagraph naman natin yung ating function. Okay? So pupuntahan uli natin yung glassboard natin. So tatry natin siyang i-graph. So pero may ipapakita ko sa inyo mamaya. So ito munang ipapakita ko bago 'yon. Okay? Okay. So try na natin i-graph yung nasa table of values. So paano tayo mag-create? Paano natin i-graph? So kailangan muna natin tingnan yung mga values. So kung titingnan yung values natin, lahat sila is positive. So pupunta siya or yung graph natin nasa ano lang siya? Nasa anong tawag dito? Sa ating quadrant 1. So kung babalikan natin yung sa graphing, okay. Yan. So di ba ito quadrant 1? Q1, Q2, Q3, Q4. Okay? So pag quadrant 1, lahat ay positive. So ibig sabihin, positive, positive. Kung si x natin is positive, kasi papuntang kanan. Then yung isa pataas. So kaya positive. So x and y to ha. Next is negative, kasi papuntang kaliwa. Then yung taas, positive. Sa baba naman, parehas, negative. Kasi pakaliwa tapos pababa. Ito naman, positive, negative. So, doon pa lang sa values natin, makikita natin kung ano yung, kung saan natin makikita yung graph. So, sa Q1 tayo, or sa quadrant. Okay? So, mawawala na naman yung nakalagay dyan. In just 1, 2, yun, diba? Lumipat ako dito sa kabila. So, yan. So, gumawa ako ng graph dito sa kabila. So, imagine nyo na lang na yung ating line is tuwid. So, napaka-perfecto mo naman tao or napakagaling mo naman at matutuwid mo yan. Glassboard to. Remember. Tapos wala pa akong ruler na gamit. So, i-graph natin ito. Okay? So, kung titignan natin yung example natin or yung ating table of values, tawag dito, yung x natin is by 2. So, try natin i-by 2 to. Okay. So, try natin. So, so, i-adjust lang natin ng konti kasi x tayo. Ito gagamitin natin. Pero ito, pataas na to, hanggang 10 lang siya. So, try natin siya baguhin. Adjust lang natin to ha. Okay. Adjust natin. Siguro okay na yan. So, try natin siyang i-by 2. Okay? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Okay? 2, 4, 6, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So, ito yung x-axis, di ba? Okay. So, x-axis ang tawag. Okay? Dito naman ako sa kabila. So,
6, 8, 10. Okay, ito yung y-axis. Dito naman ba? Okay, y-axis yun ha. So, dito 2, 4, 6, 8, 10. Okay. So, hanggang 10 lang siya. Kahit hindi mo na siya tuktungan, lagay mo nga 12. So, wala na naman tinta, sir, yung pentel pen. Bakit ba wala yung tinta? Nakalagay ko lang dito eh. Okay. Susunod, baka hindi na to yung gamitin ko sa pag-graph. So, ituturo ko sa inyo yun next time. Okay. So, i-plot natin yung ating mga values. So, simulan natin sa x and s of x. So, hanapin natin yung 10, 10. So, saan yun? Ito, tingnan natin. So, punta po tayo. Di ba ito x-axis? Dito lagyan natin 0. Kasi yun yung ating gitna or yung origin na tinatawag. So, hanapin natin si 10. Ito yung 10. Hanapin naman natin dito yung 1. So, imagine nyo na lang yung ating agwatan ay parehasa. Kasi medyo hindi siya pare-parehas. Kasi tinansya ko lang. Nagkamali siguro ko ng tansya ko lang. Ito ay sikip, medyo sikip dito. Okay? So, try natin. Pero kapag gagawa kayo, kailangan pantay-pantayan. Or tansyahin nyo mabuti. Para hindi siya, or accurate mabuti. Accurate yung ating pagkakaate. Okay? So, hanapin natin si 10. And 10. Okay, dito yun. Tama ba? So, 10, 10. So, next. Hanapin natin yung 12, 8.33. So, ito yung 12. Ang 8, ito. Okay, yan yung 8. Then, hanapin natin yung 33. So, kalahati ay 0.5, di ba? 0.25 yung kalahati ng kalahati. So, possible yung 33 ay sa pagitan ng kalahati ng kalahati. So, dito yun. So, medyo mahirap di ba? Mag-list. Pagpalagay na natin doon ha. So, tansya kasi ang ating given ay decimal. May decimal tayo. So, next. 14. So, tanggalin natin yung ilan ko. 14, 7.14. Ay, mali pala yung tansya ko. Kasi ito ba, di ba, ito 9. 9 nga pala yun. Ito, kalahati ng 8 tsaka 10. So, mali pala. So, 9 to. So, ibig sabihin, dito pa yun. So, ito yung 8.5, 8.25, tapos dito yung kanya. Mali yung tansya ko kanina. So, nilipat ko. Okay, tansyahin ulit natin yung sunod. So, 14 naman yung isa. 14, tsaka 7.14. So, ito yung 7. Okay? Then, yung 0.14 ay 0.5, 0.25 dito sa baba ng 0.5. So, yan. Sagutin natin. So, next, 6.25 naman. 16, 6.25. So, medyo madali lang to. Kasi di ba 7 to. Ito 0.5. Ito 0.25. So, madaling tansyahin pag ganun. 0.25, 0.50. Pero yung mga ganyan, medyo mahirap. Diba? Yan. Ano ba? Imagine nyo naman matapat siya sa 16, ha? Next, 18 to 5.56. So, ito yung 5. Ito yung 0.5. Dito yung ano konti. 18. Tapat pa siya. Parang tapat naman. So next, 20 at saka 5. Ito, kaya-kaya naman. So kalahati ng 4 at saka 6. So, ito yan. Okay. So, na-plot na natin siya. So ang sunod naman natin gagawin is, pagdudugtungin natin yung ating points. So, gawin natin. Okay. So, yan. So, ganyan yung graph natin. So, hindi na tayo gagamit ng
arrowheads. Kasi, ito ay para dun sa graph nung ating dun sa 100-meter dash, di ba? So, yan. Pero nakadepende kasi sa problem. Kung ang given is hindi na ganun, so kailangan na natin lagyan siya ng arrow. So, pag nilagyan ng arrow, ganun. So, i-extend mo siya kasi may kasunod pa, di ba? O titingnan natin. Pero dahil nga dito ay yung sa real life situation siya, so kailangan, huwag mo na lagyan. Okay? So, yan. So, nag-grab na natin yung ating, ang tawag dito? Rational function. So, sa pagtatansya. So, ipapakita naman natin siya in a, yun, may ipapakita ko sa inyo sa susunod na slide. Okay? So, ito yung sinasabi ko sa inyo, sinasabi ko sa inyo. So, pwede nating i-graph si rational function or any kind of function dito sa tinatawag na Geogebra graphing calculator. So, available siya sa lahat ng devices. So, from Mac, iOS, Android, Windows, or etc. So, magagamit natin yan sa susunod mga lesson. So, lalagay ko na lang sa description yung link ng ang link nito, ni Geogebra. So, may pang iOS, Android, at saka, yun, pang PC. So, ilalagay ko dyan sa description ha, yung link niyan, para ma-download niya. So, ayan, pwede natin yung gamitin pag nag-graph tayo. So, instant na kapag nilagay mo yung function or yung equation or yung function rather, is mag-graph na siya automatic. Okay? So, tingnan natin kung paano siya ginagraph sa tawag dito, Geogebra or sa graphing calculator. So ito yung ating graphic user interface ng ating Geogebra or the graphing calculator. So kapag dinownload nyo, install nyo, ganyan yung makikita nyo sa PC. So PC yung gamit ko ngayon. So kung makikita nyo dito sa tabi, dito nilalagay yung function. So tapos kapag nalagay natin yung function is automatic na mag-graph dito. So meron na tayong automatic na Cartesian plane dito. Yan. Then, pwede tayong mag-indicate ng points doon sa ating graphing. Okay? So, automatic na magkakaroon tayo ng bilog doon or yung pinaka-point. So, paano ba siya gamitin? Okay? So, ipakita natin kung paano siya ginagamit. So, punta tayo dito. Okay, dito natin nilalagay yung function. Tapos dito, ito yung pinaka-keyboard niya or dito yung mga tinatype na mga may kinalaman sa function. So makita nyo dyan, meron tayong logarithmic function, may cotangent, tangent, sine, yan. So ginagamit yan sa mga geometry. Geometry ba yun? Kung di nagkakamali. Then yung mga numbers, pwede natin dito mag-type. Yan, for function. ABC kung letters. Yan. So kung ano yung mga ginagamit na symbols. Okay? So yan, meron din pwede nyong i-export as image yung ginawa nyong graph, pwede nyong i-save para pwede nyong balikan. Yan. So dito natin itatype yung function. So ano nga ang pangalan ng function natin kanina? So S of X. So pwede nyong gamitin yung keyboard nyo. Okay? Yung keyboard ng laptop nyo. So pwede nyo yung gamitin. So hanapin lang natin yung ano sabi yun? Ang atin ay is 100 divided by X. Okay? Tapos pag pinindot natin enter dun sa PC natin, okay? So try natin natin kung mag-graph siya. Hindi ko lang kung bakit hindi siya nag-graph. So delete ko na nga lang siya ulit. Okay? So ulit tayo. Pero nag-graph kanina, di ba? S of X is equals to 100 divided by X. Okay. So bakit hindi nag-graph? Ayun, sa taas. Nag-graph pala siya. Okay. So kulay orange siya. Yan. So meron pa dito sa kabila. Okay, pag negative numbers. So dahil
tawag dito, ang ating um, problem kanina ay real life situation, hindi kasama si negative. So, makakatakbo ka na negative yung yung speed mo. So, parang hindi yung applicable sa real life situation. Okay? So, kung titingnan natin, so yun yung graph natin kanina. Okay? So, ito yung, hanapin natin yung kanina. So, ang given natin ay 10, 10. So, 10, 10. O, tama, di ba? Then, 12, 8.33. Tapos, 14, 7.14. Ito yan. Then, 16 to 6.25. Tapos, 18, 5.56, tsaka 25. Okay. So, lagyan natin or tawag dito, iyan natin sa table of values. Ay, sorry. Nagkamali akong pindot. Dito pala dapat. Ayan. So, lagyan natin ng table of values. So, ang starting point natin ay from 10 hanggang 20. So, step natin ay pwede nating by 2s. Okay? So, yan. Mayroon ng so, nakalagay dito, yung sagot sa tabi. Nakalagay na. So, tama yung sagot natin kanina. So, yan ito, umuulit na kanina. 7.14 to 857, 14 to 8571. Okay. So, yung may kasundo pa, mahaba. So, galing, di ba? So, automatic na mag-graph siya. So, nakadepende sa inyo kung anong gagamitin nyo sa table of values. So, kung yan, makikita nyo yung inyong graph. Okay. So, ito na. Automatic nag-graph yung ating function. So, pwede nyo palitan ng kulay. Napapalitan ng kulay yan. Ayan, pwedeng green, black, ayan. So, nakadepende po sa inyo kung anong kulay. Then, pwedeng palitan kung broken lines. So, pero ang ginagamit natin ay solid line. Kasi hindi naman siya, wala pa tayo dun sa topic na yun, may gumagamit tayo ng broken lines. Okay? Then, pwede mo siyang i-save. So, save natin. Okay, medyo mabagal ng konti yung laptop ko. Pero, kinakaya naman. So, save. Continue without signing in. So, save natin. Para pwede ko siyang balikan. Or pwede natin siyang i-save as photo. Okay. So, export natin. Para pwede ko siyang balikan. So, ito lang yung pwedeng balikan. Hindi pwedeng balikan si X ng basta-basta. Ha? So, next, pwede natin siyang save as image. Sama yun? Export image. Yan. So, yan. Download natin or copy. So, pwede mo na siyang ilagay sa, sa document mo or dun sa pinapasa mo sa akin. So, download natin. Okay. So, save. Yun na. So, pwedeng i-save, ilalagay, or ipapasa natin sa Google Classroom. Yan. Yun yung graph natin. Then, may pangalan siya, letter S. Pwede natin siyang zoom. Yan. Kung gusto mong malaki yung picture natin. Or para makita lang yung graph. Ayan. Nakikita naman yung graph natin pag zoom. So, tapos, pakita mo natin yung Cartesian plane niya. Pag yan. Mas maganda pa ganyan. Para kita. Kita yung ating Cartesian plane. Yung may numbering. So, kung titignan nyo, may arrow dito. May arrow din dito sa dulo. So, hindi lang medyo kita sa screen siguro. Kasi, kinut out ko siya. Kaya hindi siya kita. So, yan. So, yun yung graphing calculator. So, di ba, in an instant, na-graph na natin yung ating function. Okay? So, yan. So, ito yung pinakamadaling paraan para mag-graph tayo. So, kaysa tayo ay magpa-plot pa sa Cartesian plane, ito yung gagamitin natin. Okay? So, pwede itong gamitin dun sa mga activities na pinasasagutan ko sa inyo. Okay lang. Pero pag wala talaga kayong cellphone or yung mga modular, kasi kalimitan is wala silang resources na pwedeng gamitin para yan, katulad yan. So yan. So, magmano-mano na lang sila or mag-graph na lang sila sa papel. Tapos, isend nila sa akin. So, yan. Pwede yan. So, I'm accepting naman kahit ano. Basta, makikita ko yan. Pero, pakalagyan pa rin ng pangalan ito. Kasi pwede kasi yung dayain yan eh. Kasi,
galing sa kaklase. 'Di ba? So, wag naman ganun. Wag naman naabot sa punto na gagamit tayo ng parang na ganun. Na hindi, tinatamad na tayong gumawa or nagiging tamad na tayo. So, wag naman naabot sa punto na ganun. Okay? So, next tayo. Kasi, kung gagamit ka ng graphing calculator, make sure na marunong ka mag-graph sa, sa, sa board or sa papel. Kasi, kung di ka marunong mag-graph, paano mo, or pag natanong kita na paano mo ginraph yan, or paano, tawag dito, kung hindi mo alam kung paano siya gamitin, or hindi ka marunong mag-graph, tapos ganyan lang yung gagawin mo, paano ka matututo? So, ginawa ko lang to para mas mapadali lang yung ating pag-check kasi mahirap mag-check ng picture lang ng sa papel nyo. So medyo mahirap. So hindi ko kasi kayo ina-allowed dun sa word natin ilalagay kasi um, minsan kasi nagkakaroon ng compatibility issue sa word. Kasi minsan pag pinasa ko sa inyo yung word, hindi minsan nababasa yung mga formulas. So kaya ang nangyayari, nawawala. So kaya ginagawa ko sinisave as PDF ko. Hindi ko naman sure na ginagamit yung laptop or kung cellphone naman, nakadepende pa rin kasi. So, yun. So, proceed tayo sa ating next example. Okay? So, example number 4. So, represent the rational function given by f of x is equals to x minus 1 over x plus 1 using a table of values and plot a graph of the function by connecting points. So, kung mapapansin nyo dun sa function na given natin ngayon, so, hindi na to real life, so pwede na tayong gumamit ng mga negative numbers or nakadepende pa rin sa problem kasi di ba meron sa real life situation na gumagamit ng negative. So kapag pag sumusukat tayo ng mga tawag dito, yung temperature, so gumagamit ng negative. So doon tayo gagamit ng negative. Pero dun sa ibang part kasi ng real life situation, di applicable si negative numbers. Okay? So nakadepende pa rin sa uh, problem. Okay, dito sa problem na to, so allowed natin si negative kasi rational um, yun sa rational function or nagbigay na siya ng rational function na hindi based sa real life situation. So kung mapapansin niyo yung ating function, meron tayong denominator or may denominator tayong algebraic expression or polynomial function or rational expression. So, ibig sabihin, yung ating denominator, meron tayong values ng x na nagiging 0 yung denominator. So, ibig sabihin, kapag sinolve natin yung function, so merong values tayo na nagiging 0 or hindi kasama sa table of values. So, kasi pag sinolve mo yung, kunwari ito, sa f of x is equals to x minus 1 over x plus 1. So, kung i-equate natin sa 0 yung ilalim, so x plus 1 is equals to 0, x is equals to negative 1. So, yung value ng x natin, siya yung value ng x na nagiging 0 yung ating denominator kapag sinimplify na natin. So, ibig sabihin, yung value na negative 1 is hindi kasama dun sa domain ng function. Okay? So, proceed tayo sa table of values. Okay? So, ang gagamitin nating table of values ay, so since we are now considering functions in general, we can find function values across more values of x. So, general na nga to. So, pwede tayong magkaroon ng negative numbers. So, let us construct a table of values for some x values from negative 10 to 10. So, gagamit na tayo ng negative numbers. So, medyo madaming values ni x. Okay? So, ito yung ating gagamitin na table of values. Meron tayong negative 10, negative 8, negative 6, negative 4, negative 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10. So, isasolve natin yan para malaman natin kung saan ba ito apatak yung mga values na yun. Okay? So, let's start. So, ika-graph ko din siya sa board. Then, ipe-present ko naman siya as a graph on graphing calculator para mas makita nyo or kumbaga, ipapaliwanag ko muna kung bakit ganun yung graph. Then, ika-graph natin sa graphing calculator para mas makita nyo ng ayos. Or mas precise yung ating graphing. Okay? Okay. So, isosolve na natin yung ating function. So, mapakita ko sa inyo yung computation natin.
or yung solution. Then, isa-summarize natin sa table of values. Okay? So, try natin. So, mag-start tayo sa negative 10. So, 10 ang ating value ng x. So, f of 10. So, 10 minus 1 divided by 10 plus. So, 10 minus 1 is 9. 10 plus 1 is 11. So, 9 divided by 11 ang sagot natin ay, okay, i-round off na natin. So, ang sagot niya ay 1.22. Okay? So, 1.92 ba? 22? 10 minus 11. So, tingnan natin ha. Parang mali eh. Okay. Check natin mabuti. Okay? So, parang mali. Okay, mali nga. Kasi negative 10 nga palang given. Okay. So, nan-misinterpret ko yung negative 10 as 10. Hindi ko nakita yung negative. Okay? So, ibig sabihin, negative 10 minus 1 divided by negative 10 plus 9. Yun, baliktad. So, magkakaroon tayo ng negative 10 minus 1 is negative 11. Divided by negative 10 plus 1 is negative 9. Tapos nagkita tayo ng dalawang negative, so cancel out. So, magiging 11 over 9. So, ang sagot ay 1.22. So, na-round off na natin to. So, negative 10. So, ito yung unang value. So, 1.22. Compute nyo sa calculator kung ano yung equivalent niya. Then, i-round off nyo into decimal places. Okay? So, next. Negative 8 tayo. Okay? So, negative 8 plus, minus pala, sorry. So, minus 1 divided by negative 8 plus. Okay. So, negative 8 minus 1 is negative 9 kasi parehas silang negative. Kapag, next, negative 8 plus 1 is negative 7. So, cancel out ulit. So, 9 divided by 7 ang sagot ay 1.29. Okay? So, ito yung 1.29. Next, negative 6. So, negative 6 minus 1 divided by negative 6 plus 1. So, negative 6 minus 1 is negative 7 divided by negative 5. So, sagot ay 7 over 5. So, ang sagot ay, ang sagot, 1.4. Okay. So, 1.4. So, tama ba? 1.4. Ito yan, sakto. So, I should put on next. F, negative 4. So, negative 4 minus 1 divided by negative 4 plus 1. Sagot ay negative 5 over negative 3. So, cancel out. So, 5 divided by 3, sagot ay 1.67 or 1.66667. Diba? Okay, 1.67. So, pag niround off, 1.67. Next, negative 2. So, negative 2 minus 1 over negative 2 plus 1. Negative 2 minus 1 is negative 3. Negative 2 plus 1 is equals to negative 1. So, cancel out. So, natira ay 3. So, tama? So, 3 ang sa negative 2. Next, 0. So, ito yung pinakamadali. So, 0 minus 1 over 0 plus 1. So, mawawala 0, matitira ay negative 1 divided by 1. So, negative divided by positive is negative. So, negative 1 ang sagot dito. So, 1. Next, sa 2. So, f of 2 is equals to 2 minus 1 divided by 2 plus
1. Okay, so 2 minus 1 is 1 divided by 2 plus 1 is 3. So 0.33. Okay, next. So 4 naman tayo. So pagkasahin natin dito, kasi pa naman siguro. So 4. So f of 4 is equals to 4 minus 1 divided by 4 plus 1. So magiging, dito na lang, padiretso na lang. So 3, 4 minus 1 is 3. 4 plus 1 is 5. So it is equals to 0.6. Tama? Okay, 0.6. Kasya pa ba? Kasya yan! Meron pa akong 6. Okay, 6 is equals to 6 minus 1 over 6 plus 1. So equals 6 minus 1 is 5. 6 plus 1 is 7. So 5 divided by 7, ang sagot ay 0.71. So 0.71. Next. Okay, lagyan natin dito ng fluid para hindi tayo malito. Okay, dito yung formula. Kita pa ba? Kita pa yan siguro. So f of v. So medyo madami kasi yung solution, kaya kasyang ano ba siya? Sigit na siya dito sa board natin. So 8 minus 1 divided by, so equals dito. So equals 8 plus, so magiging 7 over 9. So 7 divided by 9 ang sagot ay 0.70. 10 naman sa 10. 0.70. Then sa 10, so 10 minus 1 over 10 plus 1, ang sagot ay 9 over 11. So ang sagot naman sa 9 over 11, ang sagot ay 0.8. 0.88. So yan ang sagot. 0. Yan. So para mas makita nyo yung solution natin. So mahaba siya. Pero kung i-graph natin, madali na naman siya i-graph. Kaso, anong nangyari is, tinatansya pa natin. Hindi kasi sakto or hindi whole number yung lumalabas or integer yung lumalabas. So pag sinabi kasi integer, di ba? It's either negative numbers na walang decimal at saka 0, tsaka positive numbers na walang decimal. So yun yung integers. So yan. Suburin na. So yan, nag-create na ako ng ating Cartesian plane. Kung mapapansin nyo dun sa ating sa table of values natin, so meron tayong negative at saka positive. So, wala naman, kung natin, wala naman tayo parehas negative. So, ibig sabihin, pag ganun nangyari, wala tayong i-graph dito sa baba. So, ito, kanina, ano nga ito? So, ba yun? Negative 1 pala ito hindi 1. Kasi 0, di ba? Negative 1 divided by 1 is negative 1. So, ano isibat ko doon ay 1, pero negative 1. Okay. So, i-graph natin. So, simulan natin sa negative 10, 1.22. So, ito yung negative 10. Kita ba? Okay. So, ito yung negative 10. So, hanapin natin dito sa kabila si 1.22. So, ito yung 1. Ito yung 0.5. Ito yung 0.25. So, dito yan. Ay, lagyan na natin ng guhit or marker. So, imagine nyo na tama yung tansya ko. Ayan. So, tama na siguro yan. Negative 8, 1.29. So, tatas ko lang ng konti. So, dito yan. Tinas ko lang siya ng konti. Dito kasi ang 1.5.25. Dito yun. Malapit. Ay, taas pa ng konti pala.
Basta natin ng konti. So next. Negative 6, 1.4. Itong 1, itong 1.5 ito. So dito yan. So next. Negative 4, 1.67. So negative 4, 1 point, di ba 0.5 to? Dito yan. Ito 0.75 eh. Dito yun. Tapos lang natin ng konti. So next is negative 2, 3. So ito yung 3. So medyo mababa. So inayos ko lang ng konti. Okay, next. 0, negative 1. So ito yun. Ito yung negative 1, di ba? Tapos ang ating ang ating x ay 0. Dito din yun. Then ang y natin is negative 1. Okay. So next. 2, 0.33. So ito yung 1.5, 0.25. Dito yung 0. Tansya na naman. Okay, next. 4, 0.6. Ito yung 1, ito yung 0.5. Tama ba? 1. Ito yung 0.5. Isinan natin na ito. Ito yung 0.5. Dito yung 0.6. Okay, next. 6, 0.71. So, ito yung 6. Dito yung 6. Ito yung 7. Tapos lang natin ng konti. Okay, next. 8, 0.78. 8, 0.78. Pagpalagay natin na dito. So, tinansya ko lang ha. Next is 0.82. Ito yung 0.75. Dito yan. So, pagdugtong-dugtongin naman natin. Sama ba? Dito yan. So, pagdugtong-dugtongin na natin siya. Okay. Okay. So, yan. Okay. So, kung makikita nyo, meron tayong putol dito. So, pagdudugtungin ba natin siya or hindi? So, di ba ang given na function ay f of x is equals to x minus 1 over x plus 1. So, sa tingin nyo, pagdudugtungin natin yung dalawang graph or hindi? So, what do you think? It's a rational function. Pagdudugtungin ba? Okay, pagdugtungin natin. So, tama ba yan? Pinagdudugtong ba yung ganyan kapag rational function? Eh, paano yung mga values ni x na nagiging undefined function? Okay, kunwari ay ang ating sagot ay negative 1 minus 4 over 1 ay negative 1 plus 1. Di ba? Negative 2 over 0. So, undefined. So, ibig sabihin, yung part dito na kunwari, ito negative 1. Yan. So, kung pagtutugtungin natin, di sakop na din si negative 1 dito. Undefined siya. So, ibig sabihin, hindi na pinagdudugtong ang ganyan. Kasi meron tayong values ni x na nagiging undefined. So, ibig sabihin, ito dito. So, lagyan lang natin ng arrow sa magkabilang gilid. Then, extend lang natin ng konti. Yan. So, pwede pa siyang extend, pataas, pababa, yan. So, ganyan yung graph ng ating f of x equals to x plus 1.
natin dito sa baba. F of x is equals to x minus 1 over x plus 1. So, ano yan yung graph. Okay. So, ipakita naman natin sa graphing calculator. So, ito naman yung um, actual graph ng sa graphing calculator. So, kung titignan natin yung mga sagot natin kanina, di ba, 1.22. So, 1.222 pala yun. Next is 1.2857, 1.42857, 143. So, mahaba. So, umuulit siya. So, kasi ang sunod dito sa 4 ay 28. So, na-round up lang siya. So, naging 1.29 siya. So, 1.29. So, ni-round up into decimal places. Sunod ay negative 6, 1.4. 1.66667. So, sabi ko sa inyo, 1.67 siya. Then, negative 2, 3. 0, negative 1. 2, 0.33. 4, 0.6. 6, 0.71. Then, 0.78 and 0.82. So, change ko lang din yung, in-edit ko lang yung table of values na from negative 10 to 10, then ang step niya ay, by niya ay 2. Kasi 2, 4, 6, 8, di ba? Okay. So, then ito yung graph niya. So, ito yung mas accurate na graph ng ating function. Okay? So, sabi ko sa inyo, di ba, n-extend pa siya. Okay? Ayan. So, ito nyo, hindi natin pinagtugtong yung kanina. Yung dito, tsaka yung dito. Kasi, yun nga, sabi ko sa inyo, meron tayong values ni x na nagiging undefined yung sagot. Okay? So, pwede pa natin yung extend. Tapos kapag zoom out natin, or yan, para siyang dumidikit sa number line, pero hindi naman. Pero nakadepende pa rin sa given, ha. Tulad yan, hindi siya nasayad sa dito. Sa number line, sa ating x and y axis. So, yan. So, yan yung graph ng ating example na f of x is equals to x minus 1 over x plus 1. Okay, pwede natin lagyan dito ng label. Ano ba yan? So, yan. Hindi pa lang siya nalalagyan ng label. Pero pag pinindot nyo yung point natin, nakikita natin kung ano yung points natin. So, yung ordered pairs. So, yan, kung pipindutin natin. Pero kapag, kunwari, ganyan yung pinasa nyo, lalagyan nyo siya ng label. So, edit nyo siya, tapos lagyan nyo siya ng label ng ordered pairs. Para alam nyo kung paano siya mag-graph. Okay? Kahit siya ay digital yung graphing nyo, dapat may nakalagay pa rin na ordered pairs sa bawat points. Okay? So, lalagyan nyo siya ng label dyan. So, kunwari ito. Si negative 2 at saka 3. Lalagyan nyo yan. So, 10. Lalagyan nyo din. Yan. So, nakadepende po sa given. So, meron tayong ilang points yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, meron tayong 11 na points. Then, meron tayong 0, negative, 1. So, ito ang tawag dito ay y-intercept. So, ito yung values ni y-intercept. Kapag ang 0 ay kapag ang ating x ay 0. Okay? Pag nasa una yung 0, so y-intercept yan. Pero kapag nasa yung ating f of x ay naging 0, ang x natin ay any number. So, yun yung ating namang x-intercept. Okay? Kapag yung 0 ay nasa kanan ng sa ordered pairs. Pero pag nasa kaliwa, ang 0, siya ay y-intercept. Okay? So, pag-aaralan din natin yan. Si x and y-intercept. So, mga susunod na lesson. Okay? So, next example tayo. Okay. So, example number 5. Represent the rational function given by the function f of x is equals to x squared minus 3x minus 10 over x using a table of values and plot a graph of the function by connecting the points. So, magpo-provide ulit tayo ng table of values.
Okay? So, ito naman ay, ilan tayo? Ilan yun? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, meron naman tayong 15 na decimal places. So, ipapakita ko ulit yung solution para mas makita niyo. Okay? So, yan. Gumawa na ako ng table of values. So, mas marami siya kaysa kanina. Okay? So, kung matitignan nyo, by 1, yung ating x natin is by 1. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then, meron tayong nawawalang value, which is 0. So, alamin natin kung bakit hindi siya kasali. Okay. So, kung babalikan natin yung function natin, f of x equals to x squared minus 3x minus 10. Okay? So, yan. So, meron, yan yung, over x. So, nakalimutan. So, bakit kaya si 0 ay hindi kasama sa ating table of values? Di ba? Kapag inequate natin si 0 si x is equals to 0. So, ibig sabihin, si 0 natin, siya ay values ni x na nagiging 0, yung denominator. So, ibig sabihin, it makes the function undefined. So, undefined yung ating function kapag 0 ang x. So, ibig sabihin, hindi siya kasama dun sa ating table of values. Okay? Purahin natin to. So, tanggal natin. Okay. So, isa-isahin natin yung values ni x. So, start tayo sa 5. So, 5 squared minus, hindi ka 5 squared minus 5, 3 times 5, brother. Minus 10 divided by negative 5. So, medyo matrabaho to. So, 25 minus 15 minus 10 over negative 5. So, 25 minus 15, ang sagot ay 10. Minus 10 is 0. So, 0 divided by negative 5, ang sagot ay 0. Okay? So, yun yung unang value. So, next, 10. So, 10 squared minus 3 times 10 minus 10. Ay, hindi pala 10. Ano ba yan? Mamaya pa yung 10. Excited ako sa 10. Negative 4. So, negative 4 squared minus 3 times negative 4. Wala. Okay. Ito ay sa 5 ha. Sala. Lagyan na natin dito. Para hindi natin buburahin ha. Ito ay 0. Okay? Nagkamali na naman ako. So, dito tayo 5. Okay, 5 naman oh. Okay, so negative 5 yan ha. 25 minus 15. 10 minus 10. 0. 5 squared 25. 3 times 15. So, ito ay sa 5 ha. Nagkamali na naman ako. So, nilagay ko dito yung 0. Okay, so negative 4 to ha. Gawin natin itong negative 4 squared. Minus negative 4. Minus 3 times negative 4 minus 10. Okay, yung minus natin ha. Sa gitna siya ha. Hindi siya, pwede siya sa taas ng konti or sa gitna kapag operation. Okay? Divided by, ang equals natin ay nasa, iwarang na naman eh. Wait lang. So, ang ating denominator ay negative 4. Okay. So, ipagpatuloy natin yung computation. Okay. So, negative 4 squared is 16. Negative 3 times negative 4 positive 12 minus 10. Divided by negative 16 plus 12, 28 minus 10 is 80. Divided by negative 4, sagot ay 9 over negative 2. Sagot ay 4.5. Negative 4.5. Tama? Okay. Negative 60 to. Di pala. Mamaya. Negative 4.5. Okay, next. So, sa 5 pala, nalimutan natin. So, negative 5
So negative 5 squared minus um, minus 3 times negative 5 minus 10 divided by negative 5. So negative 5 squared is 25. Negative 3 times negative 5 is um, positive 15 minus 10 divided by negative 5. Okay? So 25 plus 15 is 40 minus 10 is 30 divided by negative 5 is equals to negative 6. So negative 6 dito. Okay, next. Sahin natin dito, 3. Negative 3. Negative 3 equals negative 3 squared minus 3 times negative 3 minus 10 divided by negative 3. So negative 3 squared is 9. 3 times 3, negative 3 times negative 3 is positive 9 minus 10 divided by negative 3. So 9 plus 9 is 18 minus 10 is 8 divided by negative 3. Ang sagot ay negative 2.67. Okay? So round off na yan ha. So sinarkat na natin. So negative 2 naman. So negative 2 squared minus 3 times negative 2 minus 10 divided by negative 2. Okay, negative 2 squared ay 4. Negative 3 times negative 2, positive 6 minus 10 over negative 2. So 4 plus 6 is 10. Minus 10 is 0. Divided by negative 2, ang sagot ay 0. Okay, sa negative 3 ay negative 2.67. Next, negative 1. Negative 1 squared minus 3 times negative 1 minus 10 divided by negative. So negative 1 squared is 1. Negative 3 times negative 1 is positive 3 minus 10 divided by negative 1. So 1 plus 3 is 4 minus 10 divided by negative 1. So 4 minus 10 is 6, negative 6 divided by negative 1, ang sagot ay 6. Kasi cancel out natin yung negative, so ang sagot ay 6. Okay, medyo mahaba yung calculation, but madali naman siya i-solve. So i-pause nyo yung video para mas makita nyo yung computation ng ating pinabit kanina. So buburahin ko kasi yan, hindi nakasya. So wag na natin pagsiksikan pag hindi nakasya. Okay? Okay, pagpatuloy lang natin. So, sunod ay 1, di ba? So, 1 squared minus 3 times 1 minus 10. Divided by, so 1 squared is 1. Negative 3 minus 1 is negative 3 minus 10 over 1. So, 1 minus 3 is negative 2 minus 10 is negative 12. So, negative 12 divided by 1 is negative 12. Next, negative 12. Okay, tama, negative 12. Kinakabahan niya, lagi akong kinakabahan. Tama naman eh. So 2 squared minus 3 times 2 minus 10 over, so 2 squared is 4. Negative 3 times 2, negative 6 minus 10 divided by 5. 4 minus 6 is negative 2 minus 10 is negative 12. Divided by 2, ang sagot ay negative 6. Negative 6. Next, 3. So 3 squared minus 3 times 3 minus 10 over 3. So 3 squared ay 9. Okay? So 9. Negative 3 minus 3, 9. Negative 3 times 3 is 9. Minus 10. So 9 minus 9 is equals to 0. So cancel out. Until ay negative 10 over. So negative 10 divided by 3 ay negative 0.33. So mas, niround off na ha. Next.
f of, so 4 squared minus 3 times 4 minus 10 divided by 16, 4 squared. Negative 3 times 4, negative 12 minus 10 divided by 4. Okay. 16 minus 12, 4 minus 10, negative 6 over 4. So, negative 2 over 3. Pag niround off na, pag nilowest term natin, tama ba? Ay, mali. Negative 3 over 2 pala. So, negative 1.5. Okay? So, negative 1 point. Next, f of 5 meron na. So, 6 na tayo. Meron na din 6. Bakit may 6 na? So, hindi to negative 1.5 ba? Kamali ako. May negative 1.5 doon. Dito pala. Ano ba yan? Sana sulat ko. Nagkamali ako ng sulat ha. Hindi pa natin nasasolve yung 6 eh. Pero nasolve na natin si 5 kanina. Nagkamali tayo ng sulat. So 6. So 6 squared minus 3 times 6 minus 10. Okay? Divided by 6. So 36. Kasi 6 squared, 6 times 6 is 36. Negative 3 times 6, negative 18 minus 10 divided by 6. So 36 minus 18, ang sagot ay 12. Tama ba? Ay, hindi 12. 8. 18. Minus 10, ang sagot ay 8. Divided by 6. Ang sagot ay divided by 2, 4 over 3. Tama? So 1.75 or 2.75. So 6 ay 1.33. 1.33 pala. So 1.33. Next, sana kasya na dito. 7 squared minus 3 times 7 minus 10. Kasyahin natin. So 7 squared ay 49. Negative 3 minus 7 is negative 21 minus 10 over 7. So 49 minus 21, ang sagot ay 28. Minus 10 is 8. Tama? 49 minus 21, 28. Minus 10, 18 pala. So 18 divided by 7, ang sagot ay 2.57. Okay, patapos na. Tatlo na lang. Kasya na to. Kasya na to. 8. Pagsahin natin. So 8 squared minus 3 times 8 minus 2 over 8. Huwag lang ako mali dito. So 8 squared is 64 minus 24. 3 times, negative 3 times 8 is negative 24 minus 10 divided by. So 64 divided by 8, ang sagot ay 64 minus 24 ay, ang sagot ay 40 minus 10 is 30. Divided by 8, ang sagot ay, di ba, pag kinulatin natin 15 divided by 4. Ang sagot ay, kinulatin ko lang yun. 15 over 4 ay 3.75. Okay, 9. Di pa nga yata kasya. So 9 squared minus 3 times 9 minus 10 over 10. So 81, kasi 81, 9 squared na 81. 3 times 9 is 27 minus 10 divided by 9. So 81 minus 27, ang sagot ay 54 minus 10 is 44 divided by 9. So ang sagot ay 4.89. Okay, 4.89. 4 point yun ha. Okay, last. Pagkasyahin na natin si 10. Pagkasyahin na yung board natin. So 10 squared minus 3 times 10 minus 10.
Kasi yan, minus 10 over. Papayin natin. 10 squared is 100. Minus 3 times 10 is negative 30. Minus over 10. So 100 minus 30, 70. Minus 10, 60. Divided by 10. So cancel out. So what's the time? 6. 6. 4.89. 3.7. Yun. Tapos natin yung table natin. Okay? So, hindi ko na siguro i-graph sa, sa board. Papakita ko na lang sa inyo sa graphing calculator. Medyo mahaba yung, discussion natin. Nakukonsume lang din sa pagka-graph. Okay? So, pinakita ko lang yung computation para alam nyo din kung paano siya gumagana or paano siya i-graph. Okay, pakita ko lang ng mabuti yung, yung natitirang, tawag dito, solution. Okay, ipapakita ko naman yung graphing niya. Okay? So, i-type natin para makita nyo din kung ano ginagawa ko dito. So, ang given na function ay f of x. So, tinatype ko lang siya sa keyboard ko ha. So, f of x is equals to x squared, x, then squared. Okay? Minus, nilagyan ko na ng over para hindi tayo mahirapan mamaya. So, nilagay ko dito yung x. So, dapat, ganyan ang strategy para madali. So, minus 3x minus 10. Okay. So, yun yung graph. Then, palitan natin yung table of values niya. Okay, napapalitan natin. So, ang kanyang simula ng graph ay, ano nga yun? Ang starting point ay negative 5 hanggang, okay. So, negative. Then, ang step natin ay 1. Okay, check natin. So, negative 5, negative 6. So, tama yung ating computation. So, negative 4, negative 4.5. Ano, zoom out ba to? Or yung graph lang yung nasa-zoom? Okay, zoom. Nasa-zoom lang pala yung graph. Okay, next. Negative 2, 0. So, tama. Negative 1, 6. So, 0. Okay? Negative infinity. Okay, yung 0 dito ha, hindi siya kasama kasi undefined siya. Okay? So, hindi siya kasama. Kapag ang x natin ay 0. So, next is 1, negative 12. So, 1, negative 12. So, huwag nyo intindihan to ha. Dapat kasi dito undefined. Okay? So, 1, negative 1 half. Okay? Next is 2, negative 6. 3, negative 3. Mali yata sa aking 3. Oo nga no, mali nga. So, balikan natin yung kanina sa phone cam natin. Oh my God. Mali. Saan ba yun? Okay. Ito, mali ito. Kasi 10 divided by 3 nga pala ay 3. Negative 3.33. Nagkulang lang ako ng 3. So, mali dito. Nagkakamali din naman ako. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba? Lagi nyo check yung answer. Okay. So, yan. Nabago ko na siya. Okay. So, check ulit natin. Check, check, check. So, 4, negative 1.5, tama. So, 5, 0. 6, 1.33. So, 7, 2.57. 8, 3.75. 9, 4.89. And 10, 6. Okay? So, hide natin to. Ito yung hide. Then, ito yung graph natin. So, yan. So, ganyan yung graph ng ating function. So, kung makita nyo, meron ditong label. Pag pinunta natin to, ilalabas yung point. Ayan. So, yun yung point natin. Okay. Pakilagyan ng label kapag yan. Pag ganito gagamitin yung sa graphing ha.
Para hindi ako mahirapan mag-check sa graphing. So, ganito na lang. So, siguro sa exam, gamit na lang din kayo ng ganito. Para hindi kayo mahirapan. So, yan. Pero lalagyan pa rin ng label ha. Lalagyan yung label dito. Pag i-edit nyo, tapos lalagyan nyo yung label. Okay. Last example. So 10 goats were set loose in an island and their population growth can be approximated by the function. So may given na function. Given the function f of t is equals f of t p of t is equals to floor function of 60 times t plus 1 over t plus 6. So gagamit pa rin tayo dito ng table of values. Okay? So yung mga table of values kanina, inassume lang natin yan. Okay? Okay. So, ito yung mga tanong para dun sa problem. So, bago tayo tumungo sa pagsasolve dun sa pag-create ng table of values, so let us first solve this problem. So, based on the problem kanina na about dun sa 10 goats were set loose in an island and their population growth can be approximated the function p of t is equals to floor function of 60 times t plus 1 over t plus 6. So, nakalagay dito sa letter A, how many goats will be there after 5 years? So, yung T dito dun sa kanina, dun sa given kanina na, are. So, yung T dito, siya yung pinaka-time or time in years or growth in years. Okay? Then, yung magiging sagot, siya yung number ng goats in year. Okay? So, ilang goats ba? Gaano karaming goats? Yan. Yan. So, nakaligaw daw siya or sa island. So, dadami siya. Okay. So, ito daw yung titingnan yung population growth ng sa island na may 10 goats. Okay? So, try natin siyang isolve. Okay. Sulat natin yung function na p of t is equals to floor function of 60 times t plus 1 over t plus 6. So, ano yung given natin kanina? So, according to sa question na kanina, so, ang t natin ay 5. So, t is equals to 5. So, di ba yung t, siya yung here na binigay. So, gaano to karaming goats in 5 years dun sa island? So, solve natin. So, 60 times 5 plus 1 over 5 plus 6. Okay? So, 60. So, 5 plus 6 ay 5 plus 6. 5 plus 1 is 6 divided by 5 plus 6 is 11. So, 60 times 6 is 360 divided by. Okay, so let's solve. So, 360 divided by 11 ang sagot ay 32.726. Okay. Then, kapag niround up natin gamit yung floor function, magiging ano siya? 33 or 32? It is 32. So, laging tatandaan, kapag nasa baba itong sungot na yan, pababa yung round up. Pero kapag napataas, pataas ang round. Ito ay, ano nga ito? Ceiling function. Ito ay floor function. So, tatandaan, pababa ang round up kapag floor function. Kapag ceiling function, pataas ang round up. Okay? Or round up pala. Round up at saka round down pala tawag dyan. Okay? So, yan. Nakuha na natin yung value ng P of T natin. So, P of 5 is equals to 30. So, meron tayong 32 goats in 5 years. So, let's solve naman yung letter B. So, what is the maximum goat population that the island can support? So, create tayo ng table of values. Okay? So, kunwari, yung T natin ay, okay, sulat natin. Okay.
Balikan lang natin to ha. So ito ay 727. Okay? Or 72 na lang. Para hindi tayo malito, ha? Kasi yun ay 727272. So baka kayo magtaka. Bakit mali na naman ang sagot ko? So nag-base na naman ako sa libro. Wala kasi akong calculator dito. Hindi ko may pakita sa inyo yung computation ko. So, try natin sagutan. So, sa 5. Sulat natin dito. P of 5 is equals to 60 times. Ito na pala yung 5, sorry. Makompute natin yung 5. So, lagay na lang dito natin ay 32. So, 32 yung una. Next is 10. Floor function of 60 times 10 plus 1. Divided by, ano nga yan? 10 plus 6. Okay. So, 10 plus 11 is 11. Times 60, ang sagot ay? Okay, 10 plus 6 ay 60. Okay, times natin. 60 times 11, 0, 6, 0, 6. 660. 660 divided by 16 ang sagot ay 41.25. Lagyan natin ha. So, 41.20. So, round off na yan ha. Ni-round off ko na. Then, ang sagot niya ay 41. Next. So, 15. Sala. 15 times, and 65. 15 plus 1. Divided by 15 plus 6. So, 60 times 15 plus 6, plus 1 is 16 over 21. So, 60 times 16. So, 960. So, 960 divided by 21 ang sagot ay 45.71. Lagyan natin ito ha. Kulang ha. Kulang na naman. 45.78. So, 45 pa. Hindi na naman kasya. So, buburahin natin ha. Okay, dito tayo sa kabila. So, 20. 20 is equals to, yan, 20, 60 pala. 60 times 20 plus 1 over 20 plus 6. So, equals, so 60 times 21 over 26. Okay, 60 times 21 ang sagot ay 0, 6, 0, 12. So, 1 to 60. Divide 26, ang sagot ay 48.46. Tapos, pag yun natin, ang sagot ay 48. Final answer naman. Next, 50. So, P20, 50 is equals to, ayan, 50 times 50 plus 1 divided by 50 plus 6. So, equals, so 50. So, times 51 over 56. Okay, times natin. So, 50 times 51. Dito na sa taas. Okay, 0, 5, 25. So, 2,580 divided by 56. Ang sagot ay 54.64. So, huwag kakalimutan yung floor function. So, equals 54.
Purahin lang natin yung sunod. So, dalawa na lang. So, 300 na. So, 300. Tama ba? Sala. Sala pala. Nalilito ako. 60 pala yun. Okay. Kamali ako ng computation. Ito, mali. Mali yung given ko. Diba? 60 times 50 plus 1 pala. Over 56. Mali. So, 60 times 51. Kaya pala. Ay, re-review ko yung yung video natin. Baka nagkamali din ako ng So, ang sagot dito ay, pero tama yung sagot. 54.64. Kung yung mag-alala, tama yung sagot. Ano na yung competition. Dito lang sa given. Okay. So, ito ay 60 times, 60. Tama. 300 plus 4. Nagkamali ako nung una. Check natin. Okay. Ito ay, 300 plus 4. Tama. Ay, plus 1. 6 nga pala. Ano ba yun? Ay, medyo malaki. 60. So, 0.6. So, i-check nyo lagi ha. So, mas maganda may katabi kayong calculator para kung tama yung sagot. Sagot dito ay 59.02. Tama ba? Okay, 59.02. So, ganyan pa rin. Okay, last. So, sagot dito ay 59. Then last, 1,000. Baka naman ito. 1,000 nga, hindi 100. Ano ba? Okay? So, 60 times 1,001 over 1,001. Okay. So, times natin 1,001 times 60. So, 0.6006. So, 660 over 1,000. So, ang sagot din ay 59.70. So, round up natin sa your function. So, ang sagot ay 50. So, 59 dito. 59 din dito. Then, 54. Then, 40. Okay. So, yan. Nasolve na natin lahat. So, kung mapapansin nyo, dito sa part ng 300 to 1,000, 59 lang siya. Okay. So, tingnan natin. So, ang tanong sa letter B, what is the maximum goat population that the island can support? So, in 1,000 years, kung makakita natin, ang maximum talaga is 59. So, gumamit tayo ng floor function to approximate kung tama. So, ang sagot ay is 59. So, ibig sabihin, ang maximum number of population sa island is 50. So, observe that even if t is increased, the function does not exceed 59. So, tama. So, the model suggests that the island cannot support only up to 59 goats. So, hanggang 59 lang. So, note that since the model is just an approximation, so there may be errors and the number 59 may not be exact. So, so it is an approximation. So, ibig sabihin, meron pa rin errors dito. So,
Maaaring hindi 59, maaaring 58, ganyan. Kasi ina-approximate lang natin or tinatansya lang natin. Kasi mamaya, yung goat naman is may mamatay. Yan. So ito approximate lang kung titingnan natin. So iyan yung last example for lesson 7. Ako, si Ginoong Manala, dito lang sa online klase sa New Normal. See you on next episode of General Mathematics. So bye-bye.